Ganda. Yan, tapos na kami magkape-kape guys. Dito muna tayo sa Candyland. Ano to? Ano? Paano kaya ang bayad dito? Per No? kilo. 50 Per kilo? pesos per, ano, ito, per 100 grams. 50 pesos per 100 grams. Mix gamis. 50 pesos. Ayun ang gusto nila magkape. Tsura ka to. Alam ko 50 pesos. Siguro 50 pesos. Ay, 50 pesos. Ito may mga lalagyan din. Wag po pihitin ang candy machine. Candy machine. Dito po kayo guys. Dito po. Ayan po na yung mga anong tawag po yan? Mga teddy bear. Teddy bear. Ang gaganda. Oh, sino yan? Oh, yung nasa taas. Ay, parang Si Panda. banda. Tapos ito. Yan. Sino na kaya yan, Pe? Si Capricorn. Ito po yung uran nito. Uy. At ito naman, si Dana. Si Unggoy. Si Unggoy. O, sa kabila pa. Sarap mo na kayo. Mga candy. Dito po yung mga candy kami. Dito po yung mga kitty namin. Bili na kayo, guys. Dana, sino yan? Lisa. Sino? Si Lisa? Sino? Sige, kaya mo yan. Isipin mo, bilis. Pag naisip mo yan, meron kang... Si Sisa. Si Sisa. Sisa. Sisa, Basilio. Sino yan? Kailangan Bilis. bigyan kita 50 Tapos, Oh, isipin mo na, bilis. May 50 ka daw kaya, te. Ito si Frozen yan. Oh. Sino siya? Frozen. kapatid niya no. Sino nga yan? Ang kapit niya. Ay, sino nga yan? Si Elsa. Si Elsa. Ayaw nga. Si Elsa. Ay, huwag ko pagbitin mo. Sino yan, Cha? Ha? Kilala mo? Si Hook. At si Huck. Ay, doon ka na dyan sa may ano, kay King Kong. Pero kay King Kong. Dali, yung parang nasasakal ka, dali. King King. Sino naman to? Ba't di ko kilala yung Si mga Elsa. yun? Si Elsa. Si Elsa pa ba yan? Rapunzel. Ay, Rapunzel. Hello, si Elsa yan? Si Elsa pa rin. Yung ate ni Elsa. Si Elsa yung, ito si Elsa, yun yung si ano. Sino? Si Frozen? Hindi oh, Prusil lang title. Si Isa to. Sino nga? Philip Si niya. Isabella. Ana. Si Ana. Ay, si Oh, diba Ana. tama? Ang galing mo ito si Ana, yung ate. Si Elsa yung nando. Oo, tayong punto niya. Siya dito na lang. Eto sino? Si Isa. Diba, may alam din si Prinsipe. Dana. Ganun. Ganun ka, oh, ganun. Kaya pala pasuli ng pasuli. Yes, nagpaiwan talaga si Dana. Yung aming cellphone na isa guys, pinag ano na puro picture niya. Puro selfie niya. Ay, ang ganda dito. Behang. Ang luwang, no? Ako nga picture mo dyan sa heart, oh. Ang cute ng pagkaano niya. Doon ka nga, oh. Nag-uong kaya natin si Dana. Picture niyo ko.
Picturean niyo ako dyan. Si Dana. Alam niyo ba guys, si Dana, kada hakbang may picture. Kada hakbang niya picture. Isang hakbang picture. Yes ko dahil. Patingin nga ako yan. Pero oo. Pero muna ako. Nanyo ha. Nanyo baga. Lakad na daw. Guys. Nanyo, napuno na ine. Bawat hakbang niya may picture siya. Lakad na picture kita. Dito ka. Napunpon na. Charles, wag yan at baka makasira. Tara, doon kasi ito. Oh. Bakit? May magagawa ka ba, ha? Ha? Pati CR, nagpicture. Pati sa CR. Picture mo daw siya. Bilisan mo. 2. Kahit 5 pa? Dalawa lang daw, kahit 5. Tayo muna pa ako. Tayo daw muna, girl. Okay. Okay, sama. 1, 2, 3. Hotdog. Saka. Sige po. Hi! 1, 2. Sapa. Wala pa nga eh. 4 na. Parang ano rin to. Cactus land. Ang gaganda. Ba? Anong Katakot naman ito. Anong naano niya dyan? Daw nasa isip mo. Ano sa isip mo, Cha? Ha? Halulat ako eh. Hindi pa tuli yan, Cha. Daw pa ni Cha to ha. Uy, makasiko ka. Anong nasa isip niyo? Cactus! Ikaw, ano bang nasa isip mo, ha? Si mami kami nakasabi dito. Oh, bawal hawakan yan. Di bawal? Hawakan yan natin. Nanunuso? Ala, ito dugas! Hala! Tingnan mo to, Teo. 5 kayo! Nagpatuloy naging 5! Ayun na, madami. Ate, tingnan mo to, dugas. Yay! Hello, kagaganda naman. Gaganda mo. Ate Janice, pwede magpakipun. Dito ka magpunta. May tulog pa ka doon, Ping. Ganda pa ito. Sir ko. Yan po, te. Ayun na, may tunog. Okay, may wait lang. May tulog. Maganda ng mga cactus. Ito, tita Ping, natutulog. Ayun, pala yan. Ayun na, tita Ito Ping. daw guys, auto-lit. Ito yung kay Chacha, yung pinakamaliit. Ito, tulog. Tulog? Oh my God! Wow! Tulog? May sakit siya. May sakit, kaya nakatumba. Naalala mo, Cha, yung ikaw, nagkasakit ka, naka-ano lang siya, ganon. Hindi. God, my God! Ito, oh. My God! Ang ganda namang mga cactus. Ito, ang daming tulog. Ito talaga. Beautiful. Legit. Tulog. Kissing. Ha? May uban na. Ayan yung Sa matanda. may uban. Inuban na. Ang ganda nito, puti. Kay Gabin. Ang gaganda. Tapos ba to? Ito, tulog. Ito? Ay, danakin mo. Sa giant ito. Ganyan yata yung sa'yo, Che, eh. Gana, dali na. Woo! Ganda ko nila kinutok ko. Ito, may uban-uban.
Ganda oh. Ang ganda niyan. Kakaiba pa to. Wow, astig ng pagkakagawa. Ito na pala yung ano, cactus ano land. Hindi na dun sa dati. Ganda nito, oh, black diamond. Ay, oo, para siyang ano mo. Ay, ang ganda ng dahon niya. Kapal. Ito. Para siya yung anong tawag dito? Aloe vera. Nakakahilong ganda. Old man. Kasi may uban-uban na siya. Old man. Oh, nakalagay pa talaga sa mga ano-ano. Astig naman. Social. Kung may old man kanina doon, ito naman yung old woman. Galing. Okay, sa iba naman tayo. Let's go! Sulit na sulit ang kay 500 mo dito. Walang dayong bahay. Ang daming ano oh. Batya na nagastos dito ah. Baka pwede magkuha ng ano din. Ang daming batya na nagastos dito. Puro batya. Dali lang, dali. Ako kakagana. Ay, kay Chacha! Yan guys, na-picture po si Ate Gretchen. Diba? Yan. Mag-jar shop kami tayo. Pangit ng bag! Hindi, magatalo lang kami. Buwis buhay guys, buwis buhay. Ayan po, busy sila. Maganda pa rin yung talong ni ate. Sabi niya lang ako. Ganda oh. Wow. Galing mo. Isa dyan. Oy, kumain na. Pila, pila, pila! Ako sa'yo, Dana. Pumila ka Pila! doon. Ako next. Magsingit na si Dana eh. Sino? Next. Ako muna, please, ka mga dana. Yung pose ko. Kasama. Bad trip na siya, oh, ha? Puro daw kami selfie. Puro picture. Puro teklat naman, no? Ayaw ko na. Ay, wala Dana. Ay, na ate. Picture mo doon. Oh, yan. Gamitin mo. Maganda. Ayaw niya kayang kay Ate Tim. Hindi niya daw kasi may pasa. Gundo. Okay, Dana. Dana, dali. 1, 2, 3. Isa pa. Bilisan niya may magdaan yata. 1, 2, 3. Ako naman. Ayun na. Yung kunami, napapagod na ako, me. Mamaya pag Ganda! Ganda, boy! Oras na kayo nagka-picture. 1, 2, 3. Ang ganda dito, guys. Grabe. Ay, ganda. Ganda dyan. Ako din, ah. Picture, picture. Yan. Tapos na ba? Matubig! Dapat inom mo ito. Hindi, putol-tuloy yung ano. Yung paa. Wow! Ang ganda ng kubo, oh. Kubong village. Pagbigyan. Pagbigyan. Ay, naku, bako. Ganda yarn. Ay, ano yan, tinga? Ang tawag dito? Labanos. Hindi. Doon ako dito, para maganda. Ayan, maliwanag dyan na isa. Diyan, doon ka dyan sa kabila. Ako muna, te. Mami. Para siyang rice terraces. 1, 2, 3. Ganda. Laki ng panda, oh. Kitang-kita. Tanaw, marami
May mga ilaw na oh. Naka-open na yung ilaw. Dito tayo sa taas. Ang galing-galing naman. Wow. Tapos picturean mo yan. Ang ganda. Yan yung background din nyo. Ano yan? Baka? Yan ah. Lit pa, wala pa eh. Diyan ka tsa sa ilalim, magtalon ka. Diyan na. 1, 2, 3. Sige yan. Pogi oh. Napogi na. Ang ganda dito dami. Dana, nag-enjoy ka ba Dana? Opo, maganda. Maganda na. Dami mong picture, dami mong ipopost. Excited ka na mag-post sa Facebook. Kita raw niya sa kanyang mga Miss yung mga friend. Nakatutubo din. Nag-post na yan, tapos sabi niya doon sa Facebook, miss ko ng mga friend, tapos nakalagay doon yung mga picture na. Tapos may mga picture nila Melody, ni Si Dalen, si Lolet, sino yung isa? at si ano, Dapat pala si... sinama natin yung isang katutubo rin, no? Para meron siyang ka-jamming. Yan tayo. Ay, dito wala pa tayong picture. I love EVN. Picture ka na dyan kanina, ah. Bichin? Bitin ka pa doon? Ayaw ko sabi niya, mag-picture daw ulit siya kasi Bichin ka pa? hanggang TV lang yung picture. Hindi na yung game kaya bitchin. Bichin. Dapat yung dito. Nung tinignan ko, nakasampung kuha ka nga dito. Eh, bichin? Tapos bitchin. Tapos bichin pa. Yan. Dumadami na ang tao. Kaninang pumunta kami, mga alas 2. Kami lang. I-try mo yung mga pangbata na hindi mo na-try nung kabataan mo. Pero hindi ko rin siya na-try. No. Tayo din eh, hindi rin natin na-try nito na. Hindi natin na-try pa. Try natin kaya. Abe! Isa pa nga Dana. Isa pa! Akyat! Mag-alis ako! Bigyan niya na itutulak. Sige na! Ay, tinulak ba siya? Kababa-baba, matakot ka? Bilis! Wala nang tulak sa ito ha. Ito. Diyan ka Dana, diyan. Isuot mo yung katawan mo diyan. Upo ka. Picturean kita. Hindi! Pasok mo yung paa mo doon ka sa likod. Yan, pasok mo yung... Tapos upo ka diyan. Sige! Kasya ka, payat mo eh. Sige. Wala kang madali. Sige, pasok mo siya. Ano yun mo? Oh, yan. Tapos ipasok mo yung isang paa. Oh. Ganun lang kasimple. Oh, alis na daw. Oh. Oh, alis ka na raw, Cha. Oh, game. Si Charles. Walang ace. Charles. Pasok mo yung paa niya. Bagtaan ko na mo nga.
Talay, si Dana na rin. Kasya yan! Kasi ang kapayat-payat mo. Yan. Wait lang, picture kita. Magduyang ka ganon. Duyan mo nga, Cha. Wait lang. Sige, duyan mo, duyan mo. Sige, duyan mo, Cha. Laksa. Ay. Tsura ah. Paano to? Tara na! Mami! Go, akit na. Akit ka, Cha. Videoin kita. Slow mo? Lang. Dana, akit doon, dali. Talong-talong ka lang, magtalsik-talsik ka dyan. Bakit talsik? Maglagpas ka sa net. Baka pwede rin tayo dyan. Pero kung alam, hindi ko pa natry. Ano nga? Uy! Makasako dito! Okay. Matibay yan. Hindi yan masisira. Ote mo si Cha, oh. Sige, talong ka. Talong. Laksan mo ah. Laksan mo. Naka-shirt naman nag-shirt. Seryoso. Beng, dali! Maganda siya. Hindi maganda. Ako nga din. Gusto ko din dyan. Para nga magsabay. Maganda. Nag-enjoy sila. Enjoy ba, guys? Ako na. Para nga magsabay tayo eh. Parang palaka si Dano. Parang ni Dana parang palaka. Dana, dito ka lang. Kami magsala. Dito ka sa gitna. Magpato ka din! Si Dan. Mami! Ayoko, baka maano. Sabag ako dito. Hindi kasi Hindi ganito. ay! Uy! Matawa! Nahilo na ako! Tama na. Masaya na kayo. Tama na yan. No. Ay, nakakahilo pala yun, guys. Magtanong ka mataas. Ano bang tawag doon, Cha? Trampoline. Oo nga, parang yung dyan na. Kala ko mataas pa yung babaan ko. Trampoline? Trampoline. Dito ba yung zebra pa? May 3 bibi akong nakita. Mapayat, mataba, mga bibi. Hindi naman yan. Ay, tama, bibe. Anong hayop ito? Beef yan. Beef. Hello. Number 7, may nakalagay sa tenga niya. Wow, yung isa doon ng bibi. Ganda na nga, oh. Eating zebra. Wow, ayun ang gusto ko nga, no? Tuy! Uy, ginawang puta. Zebra. Ano bang tunog ng Hello! zebra? Hey! Hello, come here. Zebra. Igus. Wag. Zebra. Ayaw humarap, guys, kumakain. Busy siya. Okay. Oh, yan na yung zebra. Nahilo ako, girl. Pag magtalon guys. Gwapo mo dyan, Cha.
Meron pa to. Hindi pa nakikita. Ay, no, amen! Kalapati. Totoo yan. Di ba? Hala, hindi siya gumagalaw. Pero totoo siya, oh. Para lang siyang ano. Statwa. Hala, ang galing. Ang galing, ah. Hindi gumagalaw. Hi! Ayun, gumalaw na. Hello! Hello! Tapos tinuka tong ano na kanina. Ay, daw. May tubig pa naman dyan. Tignan mo yung buntot to. Hello! Yun. Hello! Akala mo dinosaur eh. Hello po! Hello po. Ay, natae. Ay, natae. Tabol na Ay, natae. Ay, natae. Nagwapupo siya. Ay, nagatae. Ay, nagatae. Tabol takina yaw. Hello! Nakakamiss si Cooper. Hindi namin siya nadala kasi bawal po ang Tara dun sa hayop ano. dito. Bawal magpasok ng Bala hayop. kayo. Dana oh. May pa red light. Taray ni Dana, pumapag-ibig. Ah, ito oh, nanganak na siya. Ay, no, kabayo. Ang ganda na noong white horse. Nagka-date. Ang liit na. Nagka-date. Para nasa trampoline pa ako pagkatalon eh. Sige, walang katapusang selfie. Selfie here, selfie there, selfie everywhere. Wala yung layo ng ingay. Oh? Sabi niya nga nung ni Kuya kanina kapag gabi daw maingay sila. At saka may imported tayo na ano po na rusa deer at saka native na deer. Pero di ba may ilaw dun eh? Kung may parang art. Wow, ang ganda na nung peacock oh. Dito wala tayong picture. Ang ganda oh. Baka naman. Strolling pa si mami. Nakakaiyamot pa kung tumingin ka. Gigil na siya sa ano. Ang hirap niyang picturean guys. Just oh, may goodness. Ganito ba yun pag yung nagbibinata na, nahiya na siya magpa-picture? Gusto niya mga stalling lang, pero yung magpapapicture talaga na ano eh, hirap na hirap. Dati nung bata ito, kahit di mo picturean, nagagalit siya pag hindi mo pinicturean. Ngayon. Binata ka na ay. Hindi ako binata. Ayoko maging binata. Ayoko mo binata. May mapipigilan mo ba? Hi guys! Dito po! Uwi na po kami. Pagod ka na ba? Pumunta na po kami sa kakaikot. Ay, naku, yung mga salita na. Ganda. Para kang nasa ibang bansa. Para kang nasa Dubai na din, no? Anong oras tayo mag-uwi? Iba yung picture kanina, iba na naman yung picture ngayon. Tibay. Sabi niya, pagod na daw siya. Pero non-stop. Sige, pagbigyan natin si Dana. Okay lang yan.
Nakaka-relax yung music. Parang gusto kong matulog. Copyright. Dumami sa heart. Ay! Ito dapat mo ilagay. Diyan ang Tingin ka ganda. lang, te. I love INC. We love INC. I love ING. Sana ka lang dyan. By the garden. Ang ganda-ganda. Sulit ang 500 pesos. Sulit naman siya guys. Nakaka-relax. So yan guys, dito naman tayo sa Philippine Arena kasi may concert pa ako. Late na ako. Marami na nag-aantay sa akin. Puno na yung 55,000 seater. Mangga at bagoong. Uy. Parang okay lang. Kada umaga, listening to jazz night. Super Sale Music Bar. Wow. Bulacan, Anyare. Hi guys! Andito na kami sa night market ng Philippine Arena. Marami pang tao. Sa mga hindi makakapunta dito, kami ang magdadala sa inyo. Ganda! Picture mo ako. Saan? Dana. Guys, ako'y napapagod kay Dana. Sige, sulitin mo na Dana. Bukas wala na yan. Tanto harap. Dito tayo. Dito po kami sa may Hindi ka na nakita eh. At yung ilaw.
much later. Pauwi na po kami. Bye